Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Viva Señor Santo Cristo! Kafiestahan po ngunyan ni Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal na Amang Diyos. Por dahil sa gabos na mga blessings, protection na singiya na ipinagtatao sa tuya. Viva Señor Santo Cristo! Miyerkules man ngunyan aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Dahil man tabi makalingaw magpasalamat kay Mama Mary. Por dahil po sa mga intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay man niya to. Alas 5:15 may novena man tabi live, Our Mother of Perpetual Help novena. Taod-taod alas 5:15 sa DCGB. Kami po minapaabot na namanin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia na nagdiretso po magdangog sa tingog kan banwaan at tabi. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Siyempre, nag-iimbitar kita na mag-iriba-iba kita sa paagi kan informasyones na minaburutwa dyan sa luwas. Katuwang ta, news team mantang kamo dyan naghanda na kan panguntuhan. Kumusta lamang tabi dyan sa Indo? Andyan ba ang mga taga-Ligaspi? Dyan sa Albay District, Washington Drive, Cruzada. Kumusta man kamo dyan sa Pigkale, sa Baybay? Papa Romy Romero, doble R, kumusta ka na, Papa Romy? Sa Lapu-Lapu, ang sa tuyang amigo dyan, si Compadreng June Pitero. Maray na aga. Siyempre, sa tuya pang amigo, si Sir Popoy Balmes. Diyan po sa JRB Calibration and Battery Shop, ano? Extano, Ecstasy, Extano. Kataning man kan St. Jude Church. JRB Calibration and Battery Shop. First District, Compadreng Jomar. Aray na agad yan sa mga nag-arantabay sa 106.9 WGB-FM. DCGB po ang sa indong nadadangog. Yan sa samuyang sister FM station sa Tabaco, ang 106.9 WGB-FM. Musta ka mo dyan sa men and women kang WGB-FM sa pangenot ni Sir Dex Velez. Sara Ronald na Bunafus. Kumusta ka mo dyan, Gabos? Sa second district, Compadreng Alarmario Ans Galero Joshua Bino. Kasabay sa mobilan sa muyang mata dyan sa kalsada, Henry Mata. Siyempre, nanginginotan dyan an sa muya pong field commander. Chief Reporter Pading Jimmy Nazalita. Tatanems Flora AM Band. Samuyang broadcast sa ere region-wide. Sa Newsroom Production Research yaon dyan padagos pang sumada sin pag-antabay kan mga nagbuburutwang istorya. International, national, local. News Director Mar de la Cruz and siyempre Angel Mustasa, Jan Matthew Balyaran. Sa samuyang social media platform yaon dyan Jimos Barrios. Sa IT, sa samuyang broadcast man worldwide, netwide sa internet, sa YouTube, DCGB Legazpi City. Maray na aga tabi, Sir June Madelar, kan Kagsawa Travel and Tours. Yan, sa YouTube, DCGB Legazpi City, and sa Facebook, DCGB News Online.
Ako po, ang sa indong servidor sa radyo. Ang sa indong pong kasarabay-sabay. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan. Sige, ipapasok ba yung homily sa kwan? Wala advice. Okay, no problem. Advice lang tabi ko nanon mga ilalaog. Ha? Sige. Rayna Aldaw tabi, diyan sa barkada ba niya to, sir? Ato Lim, ha? Diyan sa Petron Gasul, Marayna Aldaw, Petron Tap Gas Gasul sa Daraga, diyan sa Petron Gas Station. Sa tuyang kapartner po sa kusina sa bilog na Pilipinas sa lawig ng panahon. Yan. Petron Gasul. Yan. Baga, kaito tatanems inabot mo na nandi. Sublubagan tangke. Sagkod nga iyo yan. Halawig ng panahon na nakapartner kan sa tuyang nasyon sa pagluluto diyan sa mga kusina, mga nanay, ha? Siyempre sa mga restaurants, kare-karehan, turo-turo, karenderiya, sa mga hotel, sa mga bars, yan. Petron Gasul ang kapartner dyan sa kusina. Ang sa kuyang number tabi, 0961-759-0888. Smart yan, and 0926-0156-020. Maray na aga sa Familia Uy, dyan sa Albay District. Ang sa indang pangudtuhan is, chicken curry, sagkod paksiw na bangos. Siram sana chicken curry, paksiw na bangos. Maray na kombinasyones yan. Yan. Migong King na Reginaldo. Marhay na aldaw tabi sa imo amigo. Kumusta ka na? Long time no see. Amigong King Reginaldo sa tuyang suportador para antabay dyan sa Bangkiruhan kan Legazpi City. Ano yan nakuan? Sa daw kita pwedeng makahuron. Igwanan ning pardon my ignorance, pero di ko siguro pa na antabayanan. Iyan bagang pinagbugtak sa gilid na mga kurit Igwa na kita kaning pardon baka di ko lang nadangog. May paliwad ra ka ng DPWH ko motorcycle lane yan. Ano ba yan? Sa pagirilid baga may mga green na natabi. Magayon ang mga dyan. Bicycle lane? Motorcycle lane? Ano ba? Bicycle lane ba? Buda motorcycle lane. Bicycle lane. Yan. Iyo tama daw. Bicycle lane. Yan. Bicycle lane. Okay. Sa gilid Igo na dyanin nakabugtak. Baga, mag-inibong. Yan. Tabi. Dahil ko lang nasubaybayin kasuhapong paano. Bicycle lane po yan, tabi. Yan ang mga nahiling niya to sa main highway na igwanin pinturang green, baga, horizontal and vertical, yan. Motorcycle lane yan dyan sa highway, ha? Okay, bicycle lane. Yan ang bisikleta. Sige. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa palibot. Isihon ta daw ang bit-bit na informasyon hali duman sa Primer Distrito Kanalbay. Sa tuyang pag-iriba. Si kumpadreng Jomar Marhainal daw pade. Good morning na. Halo. Uyan na sa retrato si Padi. Pading Jomar. Good morning. Walang audio. Asain si Pading Jomar. Uyan na. On air na siya sa DCG. Hello pare. Yes, good morning, kumpadreng Jomar. Hello pare. Good morning. Pero daw pare, nagpuputol-putol sa signal ta. Sige. Go ahead. Ma-phone na lang kayo kami pare. Tatlo na pare. Sige. Ayusin mo. Alam ko pare, tama phone kami, pero ang video sa Zoom ang ginaray. Malaw ka kung audio sa phone. Sige. Okay? Sige. Yan, dati... Madali lang po. Madali lang, pare. Standby lang. Sabi nga ni Baga, ariglarin. Ariglarin ang linya. Yan. Yung video sa Zoom and yung audio sa tuyang... Okay, pare. Go ahead, kumpadreng Jomar. Good morning. Salamat pare. Ano na tibli sa opisina kan Maritime, Tabaco City. Taigwarig ding bago na hepe na Maritime Police
na nag-asumir pa sa nakampuesto nakaaging Lunes. And aram ko nakapagkortesiya na siya kay Mayor Crisel Agman Luistro. Aram mo sa saya kung anong marching order ni Mayor Crisel sa saya, asig kung ano ang iba pang mga datos, detalyas na napag-urulayan ninda. Makakaulay mo pa din yan si Police Major Alvin Santillan, ang bagong hepe Tabaco Philippine PNP Maritime Command Station. Sir, live kita sa DCGB, nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Magandang umaga po sa iyo, kasamang Jomar, at sa ating news anchor na si kasamang Pio Fernandez sa kanyang programang Tingog ng Banwaan. Sir, good morning, Tabi. Tagalog po, sir, or Bicol, Tabi? Tagalog Bicol po. Ay, opo. Intindi po tayo. Opo, salamat din maray sa oras and congratulations sa imong pigkakaputan dyan, sa imong pagkakaput ng pwesto bilang Maritime Chief dyan man sa indong AOR, Tabi, sir. Ano po? Iyo po. Maraming salamat po. So what was the marching orders, if ever, na igwang ipigtaoan sa tuyang alkalde dyan sa Tabaco kan magkortesiya ka, and ano man an sa imo man na mission dyan bilang chief ka na PNP Maritime? Go ahead po. Opo, at maraming salamat sa pagkakataon na sa inyo, mga panayam. Ang ating butihing mayor ay lang naman po, nagbigay ng ating mga instructions ito sa ating trabaho bilang Maritime Police. So ang naman natin mayor is pagpatuloy lang po yung trabaho natin bilang enforcers ng maritime laws and ordinances. Then tulungan natin yung ating LGU sa pag-i-implement ng mga ordinansa patungkol sa conservation at sa maintenance ng ating maritime environment. Ay, opo. Diyan, Tabi, sir, sa kuwan, sa mga nagbabiyaheng pampublikong vessels sa dagat, sagkod sa po ang jurisdiction sa natabi nito dyan, ang PNP Maritime, over? Ang PNP Maritime po ay ang lahat ng jurisdiction po namin, yung mga krimen at mga other incidents na nangyayari dito sa ating karagatan at maging sa kalupaan. Ang Coast Guard naman po natin ay sila po ang nagsisecure ng safety of life at sea. Mas mandato po nila yan dyan sa barko. Balik kami lang po, maintenance ng peace and order, tsaka enforcement ng maritime laws and ordinances. Yan, opo. Sir, kasabay, Tabi, dyan sa indong responsibilidad. So, pagdakop kan mga illegal na parasira, both itong mga yaon pa sana sa sabi na nga sa gilid kan dagat o itong suigwanan ng operasyon sa dagat, Tabi, over? Opo, at yan po isa sa mga function ng Maritime Group. Yan po ang pag-i-implement ng ating mga maritime laws at mga ordinansa patungkol sa pagkonserba at pagprotekta sa ating maritime environment. Asahan niyo po ang Maritime Group ay patuloy na mag-patrolya dito sa ating hindi lang po sa parte ng Tabaco. Kasi po ang sakop po natin ay sa buong probinsya ng Albay. Opo, hindi lang po Tabaco City ang ating binabantayan, kundi buong probinsya ng Albay. Asahan niyo po na ang Maritime Police ay gagawin po yung tungkulin namin na maprotektahan itong ating yamang dagat. Hindi lang po, trabaho din po ng ating Maritime Police ay yung magsuporta sa ating territorial police para sa kung ano man ang kinakailangan nila na asistensya. Iyo, Tabi. Sa kuwan, sir, sa Chief Tabi, sa lado kan disaster risk reduction, ano po ang sa indong papel man na ipig tatao, Tabi, sa komunidad, over? Opo, ang Maritime Police po ay nagbibigay ng assistance. Kasama po natin dyan yung mga ahensya ng Coast Guard, PNP, Bureau of Fire. Kapag mayroon naman po tayong mga kalamidad, ay agaran tayong nagbibigay ng tulong, personnel, saka equipment. Yan po ang naiano natin sa disaster. In cases naman po na ganito, na mga pagpe-prepare natin sa mga disaster, paparating na mga disaster,
nagkakandak tayo ng mga trainings. Tumutulong tayo sa pagkandak ng trainings para makapacitate yung mga ating mga kababayan para maging prepared sila sa anumang kalamidad. Iyo po. O di sige tabi, Chief, again, congratulations and kunigwa ka ning mensahe man sa publiko and ikadua sa imo man na staff dyan sa Men and Women kan PNP Maritime. Nasa sa imong pagkakataon, go ahead tabi. Opo, at maraming salamat po sa pagkakataon ng inyong mga panayam dito sa DCGB at sa programang Tingog Kang Banwaan. Mensahe lang po namin, kami po sa aming sa Maritime Group ay sahan niyo po na gagawin po ang aming mandato, gagawin po namin ang trabaho at tutulungan po natin yung ating LGU para magampanan yung maprotektahan natin yung ating maritime environment at ito yung maprotektahan natin. Kasi ito pong yamang dagat natin ay hindi lang po mapapakinabangan ng ngayon lamang na panahon. Kung hindi po ay mapapakinabangan din po ng ating mga kaapu-apuhan at susunod pang henerasyon. So, kung hindi natin to poprotektahan, ay baka makita na lang po nila yung ibang yamang dagat natin ay nasa libro na lang. Yan. So asahan din po namin yung tulong ng ating community para at least mapigilan natin kung ano man mga illegal na activities dito sa ating karagatan. Nandito po ang inyong Maritime Group, ipagbigay lamang alam po sa amin at ibibigay po namin yung aming hotline para naman sa inyong mga sumbong o assistance na pwedeng maibigay ng Maritime Group. Ano po sir tabi so hotline if you may para so nagdadangog sa tubo na naghihiling maisiya na tabi so hotline po? Iyo po, 0927 70 80 412. Yan, sige. 09 Hello sir? 0927 0927 70 70 80 80 412. 412. Yan po ang natin, linya natin sa Globe at dito naman po sa Smart 0928 658 8619. Yan, 0928-658-8619. Opo, at yan pong number na yan, mga numerong yan ay ako po mismo ang sasagot sa inyo para agaran pong mabigyan kayo ng assistant o ma-actionan kung ano man po ang reklamo na may dudulog niyo sa amin sa Maritime Police. Ay, opo. Salamat po. Sir, I'm just wondering kung si Sir na Allende, sir, na hi na ito si Sir Allende, kung bistado mo po. Ay, po, si Master Allende ay nandito po sa atin sa area sa Ligao. So, parte pa rin po siya ng ating Albay Police Station. Iyo po. So, medyo lang po siya. Siya po ang bahala dito sa West Coast. Kasi medyo malaki po yung dagat natin. Magkabilaan baga. Iyo po. Di So, para naman merong grupo doon na makapagprotekta sa yamang dagat doon. Nandun po si Master Allende. Siya iyo. po ang katulong natin, partner pa rin natin sa pag-implement ng mga batas para sa pag-isda. Yan. Kindly send my regards to Sir Allende. Taraman mo na namimiss ko na so 2 botellas niya. Iyo po, makakarating. Sige sir, salamat din maray. Opo, maraming salamat sa pagkakataon. Mabuhay po kayo. Sige. Yan, si Pading Jomar. Yaha. Okay, tabi. Yung tadi si Major Alvin Santillan, ang bagong pamayokang Maritime Group digdi sa Tabaco Station. Sa ngunyan, yung kami sa indang temporaryong opisina, Oo. digdi sa ating Peaceport, pero sa Daypahalo,
makakaigwasing daming dakula asin permanenteng opisina sa Barangay San Roque dahil ang lokal na gobyerno kan Tabaco naglunar na ni lote para sa maritime group nabubugtakan kan sa indang permanenteng headquarters. Roger. Pareview ang mga informasyon. Jomar Gen, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar, hali dyan sa Tabaco Maritime Police. Kasabay si Chief Alvin Santillan. Ege, ika na muna tabi tatanems, tama may I go out muna ako. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta. 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade. 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Primerong Aldaw Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation. Interpurok Beautification. Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest. 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Ikaduwang Aldaw Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan, May 24, 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Ikatulong Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan, May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity. 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Ikaapat na Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan, 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Ikalimang Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park. 8 a.m. Kasalang Barangay. 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation. 5:30 p.m. Ikaanom na Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street Dance Competition. May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3. 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Ikapitong Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 29, 7:30 a.m. Dapdap Elementary School. First Alumni Homecoming Motorcade. 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo. 5:30 p.m. Ikawalong Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night. May 30, 6 a.m. Ikasyam na Aldaw kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 7 a.m. Atod Maritime Procession. 7 p.m. Nazareth Youth Night. May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass. 10 a.m. Baptism. 7 p.m. Day and Night Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023.
kasalukugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Rabies. Banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Mapagnahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Initabi si Kapitan G. Samaro Mobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos.
Oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa Tabi Tatanems and buwelta na kita sa programa ngunya na pagkaaga. Doro-diretso kita kan mga reports diyan sa luwas. Nasa linya man digdi sa Segundo Distrito. Ligas Albay Daraga area. Kumpadre Al, good morning, what's happening? Hello, pari. Hello. Yan. Sige, dali. Inaayos Pading Al yung connection, ha? Si Pading Al dyan sa luwas. Pading Al, good morning. Yes, good morning. Good morning sa mga taga-tabay. Tinauwanin ONRA. Pagmidbid kan sanggunian Pandalawigan, ang sarong Albayano na naman na nag-salutatorian sa PMA Class 2023. Kawayan ini padikan nito. Iyo. Si Edmundo, Second Lieutenant siya, Edmundo Logronyo. Yan. Aha. Si Edmundo Logronyo nag-aparecer kaso hapon sa sanggunian Panlamigan sa invitasyon ni board member Vince Baltasar na nagpasar na resolusyon na minarikognisar sa ONRA na itinao kanini ni Mayor Edmundo Logronyo. Na imagine nag-top 2 siya, nag-salutatorian sa PMA Class 2023. Ini pa lang si Edmond, kaorong kumagkaso hapon, hali man talaga sa tiyos na pamilya. Iyo. Ang ama niya si Felicitong Logronyo. Oo. At tubong Maslog. Kababayan mo. Sa Maslog, so dyan sa may Makaradat pa rin. Dyan sa may bagong tinampo na iyan na Makaradat. Yan, tubo yan si Manoy Felicito Logronyo dyan. Kasi nagpakauli na duman sa Kawayan, kanmaan ito. Iyo. Nagtatanong-tanong kay Suni bagang pigigibong samon. Yan. Yan, iyo yan ang pag-iwan ni Manoy Felicito Logronyo. Iyo. Nakaganig kay Asunsyon na dagta, tubo mo na Bagakay, ang kay Bagakay kan Bugaspi. Nagpakauli na sindan naman sa Kawayan. Anong na mga acting na puros lalaki. Nako. Kaya talagang hali man sa tiyos na pamilya, pero talagang mabilis na din si Edmundo. Pagka-graduate niya pala na high school sa Kawayan High School, ang plano niya ko nagmanangarap siya maging abogado. Maabogado kunta. Pampira siya sa magturugang over. Bunso ini tabi pa din. Bunso. Sige. Manyan. May nag-pastor daw diyan sa Kawayan High School na nag-o-offer kaning kung gusto maging PMAer, libre tuition. Iyo. Ano nangyari sa sayang pangarap? Talagang suminatripisyo kay 4 na taon naman sa training niya sa Baguio. Yes. Imagine nag-salutatorian siya up to sa PMA Class 2023. Iyo, nahiling ko sa video kaan, yung class madasigon. Talagang kuwan. Gulpi sa mga naresibi niyang mga Saber Awards, pati nga ni... nalingaw ko lang ko ng nasyon ito so nagtao mismo sa military attaché kan sarong nasyon itinao sa iya parang sarong simbolo na minarikoneser sa iya. Ito yan tabi and kaya makaugmahon man talaga sa partikan mga magurang kasi lalo kita mga Albayano iyo ang onrang niya sa nayuto sa ining lalaki
Opo. Kaya lang lang ko siya, 5'7 daw ang height niya. Kaya pasado siya naman sa pag-apply niyang PMAyer. Iyo buda, kumpadre ngal, bako sana siya, nagkakapira digdi sa Albay, nakagraduar dyan sa Philippine Military Academy, kaya lang siya nag-excel, pandua. You can just imagine, dyan sa class Madasigon. Maray na aga, Sir Rondon Ricafort. Sabi ni Sir Rondon Ricafort, class Madasigon. Yun mo O si Second Lieutenant Teniente na ini, Edmundo Logroño. Oo. Second Lieutenant na siya. Tapos malaog pala siya sa Papaalpa, Philippine Army. Sa Philippine Army. Ang target niyang lautan. Yan. Pag makamili siya kung saan niya gusto. Oho. Daw di sa mga awards gani niya. O sabi ni Papa Rondo na Ricafort, top 2 siya. Yan. Pagkatapos Presidential Saber. Yan, itong espada. Tapos Army Saber. Emilio Aguinaldo Saber. Tapos yun sa pigasabi ko, kumpadre, Australian Defense. Bigtawan siya. O military attaché mismo ang nagtao ka ini kan Australia. Overall Best Performance Award. Professional Plaques, Tactical Officers Place, Best Overall Rating, Philippine Army. Ning Madasigon palan, mandirigmang may dangal, simbolo ng galing at pagbangon. Tapos iyan palan, youth volunteer sa PYDO kan 2016 to 2018. Gunmuan. Atibayan mo na maabilidad talaga. Maabilidad palan. Youth volunteer dyan sa opisina ni Paparandon. Vice Presidential Saber. Vice Presidential Saber, top 2. So top 1, Presidential Saber. Din mo yan. Diyan sa kawayan. Nagpapara adult siyang high school. Piga po ng taman kunta na, piga po ng takon di daida nagsimbag. Baka kung may pinagasikaso. Bigyan pa kayo sa number mo na, baka niya kung pwedeng ma-live ka. Sige. Sa programa ni Pading P. Fernandez. So, Commander-in-Chief kan mga insurrect. Babet niya kami na kapot ka na rin niya. Buwa ka talaga. Lang ka malaman sa right. Sabi, ilagyan natin na magayon na informasyon halin sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Salamat, kumpadring Al, sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Congratulations dyan sa kababayan niya to. Buda sa iba pang kababayan niya to na naggraduar sa Philippine Military Academy. You deserve, kamu gabos, you deserve kan samuyang you deserve samuyang mga accolade and pagtatao sa indoning reconocimiento. Yan kailang ining si Segundo Teniente Logroño nag-excel pandua. Yan nagiining youth volunteer pala dyan sa PYDO 2016 to 2018. Under ini ni Paparondo na Ricafort. Gunmuan natawan ni nagakanigong kuan reconocimiento man kan sanggunian panlalawigan na 2016 to 2018 naging youth volunteer sa Provincial Youth Development Office. Sige, diretso kita kan mga istorya. Igwa na lang po kita nin 17 minutos bago mag-abot o kaya pera na 5, 10, 15 tama, 17 minutes bago mag-10. Duman kita sa lugar kan sa muyang Field Commander Chief Reporter Pading Jimmy, Comparing Jim. Good morning. What's happening? Salamat sabi pa din. Yung kita ko niya digdi sa Laucan Farmers Auditorium sa Kabangan, Kamalig. Yung digdi pantulungal daw ngunyan kan Agri Fiesta. Oo. And ang pantulungal daw kan Agri Fiesta tabi pa din livestock day. Livestock's Day. Yan. So mga kuan gayudan, mga kahayupan. Livestock Day. Tabi. Naputol ka, Chief Jim. Ma-re-establish kita ng linya. Yan, Livestock's Day. Ang agrikultura baga, ang sakob kaan sira, mga kahayupan, buda pananom.
livestock day kita tabi. Lingon ta diyan ang mga pasistema. Taining ultimo semana kan kada Mayo iguning deklarasyon ka ng Albay na Farmers Week, no? Farmers Month nga gayon ano. Hello. Kumpadring Jimmy. Charge tabit tatanim kan na receiver ko ta discharge na naman. Aha. Anyway, livestock day ngo yan kan first day and bida so mga farmers, mga paratanom, mga produkto, agri-fiesta, ang mga pwesto di mahiling madigdi, kanas gulayon. Gulayon. Daing karne. Daing karne. Fiesta, daing karne. One sa livestock, pantulungal daw. Oho. Kauroon ta si Sir Pancho Milla. Si Doc. Dr. Pancho Milla. Siya ang bida man kaya. Kaninot na daw, first day, si Ma'am Cherebeta. Ngayon siya naman si Dr. Pancho Milla, provincial vet. Dahil pa man nagpupunan programa, take advantage yun kayo sabi pa rin kung ano ang magiging highlight sa programa mo dyan. Livestock day, sisay mga bisita. Ay, Doc Pancho, digdi kami, maluwas kami, sabi pa rin, medyo maribok ka. Iyo, sige. Digdi kami sa luwas. Kung ano ang sisay mga sarado, digdi, maluwas kami. Nakulo na digdi, puros na kayelo, ang t-shirt, nakabuktak sa. Sergio, good morning. Si Sergio, siya na Agri-Fiesta 23 Livestock Day, muna kayelo. Wala na si Doc Pancho Milla. Sir Doc Marinaga, si Pio po sa angkor sa DCGB, ano ang mga activity tangon yan sa lauganing aldaw na nila Livestock Day sa angkor si Pio sa DCGB? Hello, good morning po sa mga taga-subaybay po kan DCGB. Saro pong Maurano na Livestock Day po sa Tuyaga, boss. Opo. Marinaga tabi, Doc Pancho, si Pio tabi ini kan DCGB. Marinaga po, Sir Pio. Opo. Doc, primero po, ano sa mga mga challenges niya to na hinampang insofar as livestock is concerned digdi sa Albay in relasyon sa pagsilibrar niya to niyan kana agri-fiesta bagatabi and kung paano tayo na overcome tabi and na protehiran ang livestock sector sa Albay. Go ahead po. Yes po. Dahil na po kita magrayo sa challenges. Ang number 1 po na tuminama sa tuya, so African swine fever. Kaya po, grabe po ang sinaparkan sa tuyang probinsya. Kung natandaan ta po, kasabay kan COVID. 9 LGUs po ang natamaan kay Ningela nga ini. Pero ang good news, ang ngunyan, ang Albay, dahil po kitang active virus na yaon dito sa tuyang. Ay, iyan. Nako, naputol kita ano. So, si Doc Pancho Milla, Doc Pancho, ma-re-establish kami ng linya. Ako, okay, Doc Pancho, pading Jimmy. Yan, sandali. Ako ang makuhan lugod. Kumparing Jimmy, ako ang maapod sa linya mo. Tanganing kunyang kita. Bata kuhan gayon. Okay na pading Jimmy? Hello? Yeah, go ahead. Naputol. Hello? Yes, hello. Nagputol-putol balo na kan okay na tabi pa rin sa monitor Giraray. Sige. Doc Pancho, good morning Giraray. Good morning po Giraray sa Indo. Opo. Naputol tabi kita Doc Pancho duman sa pigasabi mo na good news dahil na ning virus na naka-affectar sa swine industry di sa Albay. Yes po. Actually po ang Albay, ang status tangon niyan ay pink zone. Ibig sabihin, dahil po kitang active na virus digdi sa tuyang probinsya. Ayun. So, good news iyan. Livestock day ngun yan sa Albay Farmers Day. Yan ang maray na balita tabi Doc Pancho. Ano? Tama po. Kaya po, double po kami mga line-up ng mga activities regarding po digdi sa pag-capacitate takan sa tuyang mga farmers. Tanganing mapreparar ta po sinda sa mga eventualities regarding po din sa mga challenges na pigahampang kan sa tuyang livestock sector. Opo. Ano po so nakalinyada tanganing maprotehiran niya to inasin ma-uplift ang livestock sector niya to digdi sa Albay Doc Pancho? Go ahead tabi. Actually po, bakulang po ining sarong commodity ang sa tuyang mga topics digdi. Ilot lang po, igwa kita sa saro yung sa swine, sa mga urig. Then igwa man po kitang topic regarding sa pag-rabbit kasi po sa natandaan ta
naging solusyon po ini kay itong may kakulangan po kita kan urig sa tuyang probinsya. So nagano po si DA kay ito na alternatibo ining rabbit racing. So igwa kitang topic mo niyan. Then siyempre dahil talingawan ito pong range chicken. So mga manok naman po. So may topic man kita kay ini kunyan. And igwa man po kita sa mga parakanding, goat management din po and production. And lastly po, saro po sa mga direksyon ini pong dairy production, ini pong pag-producer po kigatas. So all in all, in one day, itatry ta pong makapacitate po ang sa tuyang mga farmers sa mga basics regarding po digdi sa mga na-mentionar kong mga commodities. Opo. Duman sa mga commodities na na-mentionar mo, arin duman ang talagang palatable na i-raise digdi sa tuya sa albay, tabi? Siyempre po, ang second to rise, ito pong swine, itong urig. Kasi po, walang piyesta na wala kitang inihan ng urig. Tama po. Urig, tabi. Okay, yung rabbit, kumusta man ang karne kayan tabi? Nakatan ako kaan, Dok, sumsuman, rabbit, maray man talaga, malumoy. Yes po, actually po, ang rabbit kasi po, gariday lang kita tuod, pero ang rabbit po talaga ay food animal. Nagkataon lang po na ang rabbit po ay ginigibutang pet, kaya po siyempre kung ataman mo po ay rabbit at mo aram na ini po ay food, maano ka man po nakauno na sa iti mo ataman. So yun po. So may mga breeds po kita talaga na mga rabbit na talaga, mga breeds na pang, dapat po yung lahi, na pang katay or pangkaon po talaga as food ng mga tao. Yun, opo. So, iyo masanatabian, Dok, kung ikaw ka pang gustong idagdag nasa sa imong pagkakataon para sa imong mga aktibidades, go ahead po. Yes po. Actually po, ini-invite ka po gabos ng mga albayano na kung may chance po kamo na makadigdingon yan. Ini po ang last day kan sa tuyang Agri Fiesta Celebration. Igwaman po kaming livestock day ngunyan na maghapon. So mga interesado po, kung gusto pong magdangog, makainutod po kaning mga na-mentionar kong commodities, regarding po digdi sa pagataman kan mga iba't ibang klase ng livestock na hayop at poultry. Magdidilan po kamo, invitado po kamo digdi. Libre po ang pagkaon po digdi. Yun, opo. Salamat po. Salamat tabi, Dok Pancho. Okay. Yan. Okay, thank you so much. Sir Pancho, may pahabol ako. May Carabao dispersal ka ba? Wala po tayong Carabao dispersal kasi po, pero meron po kaming collab ng Philippine Carabao Center. Bago po magtao kay Carabao, dapat po mag-undergo po, mag-attend kan Farmer Livestock School on Dairy Buffalo Training. May barita ko kaso bago. So, gasabi, dispersal, hali ito digdi sa Apaw. Ilabas, ngunyan, maringali na-recover. Ngunyan, yung pick to tumbok mo yung mga mahabas. Tadara ko lang, Buffalo, hali tayo sa Carabao Carabao Center. Ngunyan ang advice po nindo, Sir Pancho, gariyan target mo niyan kan mga mahabat. Importante po na sa yung mga hayop, livestock, ay i-rehistro po. Ano po? Kasi po, dapat po yan, kasi po kung i-rehistro po sa mga hayop, at least po, mapipreventa po ang araw kayo ng insidente. May traceability po kita. Kaya po yan basta-basta hindi na may bibenta sa labas kung yan po ay rehistrado. I see. Di ka na halimbawa nahabas, na diretsyon na nahabas. Ano yun, babayadan, obligado magbayad sa pipata man nino? Siyempre po, masagit po sinakayan mga report, mga blatter. So, dahil man po, basta po may presentar po sa mga tamang dokumento, ma-justify na talaga po aksidente o nahabas po siya. Okay. Thank you so much. By the way, siya mabisita mo niyan tang piglalaw matabi sa Livestock Day. Opo, yaw na po digdi ang sa tuyang Director ka National Meat Inspection, Regional Director, si Dr. Templo Nuevo. Imbitado taban po digdi ang sa tuyang Regional Livestock and Poultry Program Coordinator, si Dr. Guillermo, kan DARFO. At siyempre po, sa tuya po sana po makaabot po si Governor, alam po, hectic ang schedule niya, si Vice Governor and other board members. Thank you so much po, Sir Pancho. Si Dr. Pancho Melia, Provincial Betabi, sa tuyang pagkipag-horon. Luminuwas mo na kapitigis sa auditorium at mga ning makakuha kita nin maray na signal. Thank you so much po, Doc. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy, kasabay si Doc Pancho Melia, Provincial veterinarian. Yan. Okay. Nakasumsuman ako one time tatanems ning rabbit. Malumoy. Masira malumoy.
an karne kan rabbit kun di gari kahirak man ano tabi umininit pati sa pagmati ko. Hindi mara. Kaya pala. Uringetan titit mo na yung warkang kunyan. Lagi ka. Umininit sa pagmati ko. Rabbit talaga. Kuneho, siram. Inadubo sa na tabi endimar mo natatanems. Siram sana. Kaya lang, iwanan sa pighanag ko pagkatapos kayo. Pero makairak mo mag-rabbit, ataman mo, ano na, gari na daoson. Sabi ko, dahil mo sanay pagpailing sa ko pagdaos. Ikaw ko sa'yo mo, luto na. Puwerte naman, magasulaba. Yan tabi no, livestock. The good news is, sa swine industry, tamang-tama, ipigbulgar ni Doc Panchumella sa tuyang provincial veterinarian, Kanalbay, daing virus ngunyan sa swine industry na nagkakalat sa Albay. That's good news sa Albay Farmers Day, ining livestock day ngunyan tabi, ha? Sige. So yan po muna ang sa tuyang mga pag-uro-restorya digdi sa programa. Taon-taon tamabareta man si Angel, alas 10 mo na may mga hanap buhay kita. We will be right back. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals. Food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternativo. Dito po sa Doc Alternativo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa pangkalusugan. Saka makakaiwas po tayo sa mga sakit dahil sa pag-inom ho natin, paglagay ho natin ng Fulvic Minerals sa tubig na iniinom natin, malaking tulong sa bawat isa. Ako po ay si Teresita de la Cruz, taga Lower Bigutan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro.
Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, ang idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging suwabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng 2nd and 3rd prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod ang 29% kan mga Pilipino na nagmarhay ang kalidad kan sa indang hanap buhay kung ikukumparar kan nakalis na 12 bulan. Base sa survey kan Social Weather Station o SWS, puon kan Marso 26 sa good 29, nasa 25% ang nagsabing naglala ang kondisyon kan sa indang buhay ngunya na taon. Mientras na 46% naman ang nagsabi na dainin pagbago o parehasa na ang kamugtakan kan sa ilang hanap buhay kumpara ka nakaaging taon. Nagresulta naman ini sa net gainers sa score na positive 5 o plus 5 na nagbaba kumpara sa puntos kan Desyembre kan 2022. 13 puntos man ini na mas hababa kung ikukumparar sa pre-pandemic level na very high o positive 18 o plus 18 kang nakaaging fourth quarter kan 2019. Katakod kay ini sinabi kan SWS na nagbaba ang kabilugang net gainer score sa nakalis na kwartel dahil sa pagbaba nin puntos sa Metro Manila asin Mindanao. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May mga dagdag pa kitang istorya mo na dyan sa luwas. Medyo nagpurupundo na suuran pero ingat-ingat lang tahabagat po yan dara hugot kan bagyong si Mawar tabi ha. Bagyong Betty, bagyong Mawar. And what's happening? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta na talagang nakakahiling ni na pagbabagongon niyan ang Legazpi City Health Office manungod sa bilang kan mga dugo na nakukuha ninda sa mga mobile blood donation activities kumpara kan panahon kan pandemyang COVID-19. Inian sinabi ni Dr. Fulbert Heliago kung sa sigun sa iya pun pasanakan Enero sagkod sa bulan kan Mayo presenten taon maabot na sa 1,000 ang mga blood bag donation na nakuha ninda sa pagkondusir kan siring ng mga aktibidad kumpara daw ini kan nakalihis na pandemya na haros diiton sana ang mga donors kan dugo. Sigun kay Hiliego, dakula daw sigun sa iya nagiging tabang niya kan pagdiit-diit kan kaso kan COVID-19 takon daiman daw posibleng wara ni na confidence na mga donors na magdonar ning dugo mientras na posible nga ibang mga persona lalo na mga barangay daiman na mag-volunteer o magtarabang sa siring ng mga aktibidad. Sa ngunyan naglalaom si Hiliego na bago matapos ang taon 2023 makuha ninda ang target nindang 2,000 na blood bags sa mga maabot pang mga bulan. Ngatabi Sir Pio, ang informasyon kay Bahan si Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa mga dagdag ba na istorya hali dyan sa luwas. Sandali, matry daw kita Gari na ni naimbitaran da si Kung Pido sa Poland. Ano ba to? Ligong tadaw. Gari, igong pagtripon duman sa Gunmon sa Poland yata Kung Pido, good morning tabi. Good morning Tio. Opo, we're on air sa programa Tingog Kanbanwaan. Naimbitaran ka na po tabi sa Warsaw sa Poland, over? Well, tama ka Pio. That was a speaking engagement duman sa Warsaw, Poland, ngunyan na paabot na bulan na Hunyo to talk about the tobacco harm reduction. So, Pio, this is in connection duman sa ipinasatang batas kang nasa Kongreso pa kita na kung sa kita sa principal author ito bagang regulating the e-cigarette, the vape, and narikunisa rin ni duman na kung ngunyan ang maaratinder duman mga policy makers, parliamentarians, and of course ito mga health educators to talk about the tobacco harm reduction. And kita man we will speak manungod duman sa ipinasatang batas sa pag-regulate ng mga e-cigarette and vape. Iyan. Ay naku ako na so connect tabi Kung Pido. Ikapalan mananggad saro sa mga principal author so pag-regulate ka ini na ipasar nindong lay dumani ning mga sa e-cigarettes tabi years ago Congressman Pido tabi
Tama ka, Pio, Oo. because labi ka importante dahil before the Regulatory Act, talagang grabe ang pang-aabuso. At the same time, nagruluwasan sa mga backyard production caning e-cigarette and vape that cause harm or itong kumbaga panganib sa kalusugan kan sa tuyang mga kaakian. And lalong-lalo na, so unregulated na pag production caning na kung saan aram ko anong pinagharalo-halo. Kaya may nagdadadan baga. And therefore, kasabay ang mga nagkapirang congressman sa 18 Congress na ipasarta ining regulating the e-cigarette act. And iniman pinagrekonisar duman sa Warsaw in a forum na kung saan kasabay ta manlain na speaker, health advocates sa bilog ng mundo to talk about the tobacco harm reduction topic. Ay nako, bako pala na basta-bastang pagtiripon iyan. And we are lucky enough and proud na sa imong lay na ipinasar bilang saro sa principal author, makakakontribo ka duman tabi ning gulping inputs, Congressman. Well, we are so fortunate na narekonisar sa tuyang effort and the effort of the Philippine government because we will be representing the Philippine government sa mga pagurulay na araw kayo na. And rest assured that the best practices, especially on how to keep it out of reach para sa tuyang mga kakiyan. Kasi very particular sa tuyang mga pinagkaag na provisiones naman na dapat bawal ang may flavor, ini dapat ipapabakal sana sa mga of legal age, dahing advertisement, dahing sponsorship, tanganing malimit mo lang talaga ini duman sa mga muya mag-quit magsigarilyo and kumbaga maglipat sa alternatibong paagi arog kang e-cigarette na kung saan sa pag-aadal sa duman sa Royal Society of Health Society of London is kumbaga mas hababa ang sa iyang epekto pag-abot sa o makakawa kasi sa ilangan na cancer kaysa duman sa ordinaryong sigarilyo. But just the same, there's still harm in engaging in those vices, itong mga bisyo nito, mag-ordinaryong sigarilyo man yung iyan or ini mga bagong produktong e-cigarette or vape, and that's why it needs to be regulated, Pio. Opo. Ano ang mga kampang mo duman, mga bilog na mundo yan sa health advocate sa smoking? Well, nahiling ko sa roosters of speakers, European representatives from the European Union and others from the Latin America, iba man sa Asia, like from Indonesia, from Malaysia. So, apat na aldaw na pagtiripon duman, and on the 21st of June, saro kita sa magiging speaker. Iyo po. Anong grupo ito so nag-imbitar tabi na sa Indo? I forgot the group, but yaon sa communication letters na consenting furnished na kangani. Oo. Lagad yaon dyan na nalingawan ko sa grupo. Oo. But they are the organizer of the forum. I-browse ko na lang and ano ang kumbaga expected nitong output na makagibo ning worldwide policy using your inputs man tabi dyan, maidadagdag mo over? Well, the policy direction is towards tobacco harm reduction. Maibitara na sa mga tobacco-related diseases. And because, Pio, a part of the budget allocated by our government goes to, treating diseases caused about by tobacco or smoking. And therefore, kung ini malilimitaran ta, makikurve ka ang mga kailangan na ini sa paagi kang pag-encourage na dahil na magsigarilyo or regulate ang
pabakal kay ni lalong-lalo na itong mga bagong produkto, then we will also see a significant result or tobacco harm reduction. This is the policy direction, and sharing best practices, regulatory measures all around the world. Kung ano ma-adaptar ta duman na pwede applicable din sa tuwing. Then we can also recommend to the existing authorities para ma-tweak or mas ma-improve pa sa tuyang regulasyones. Salamat, Congressman, and good luck sa pagrepresentar mo sa Pilipinas sa nasabing pagtiripon. Salamat, Pio, and good morning sa gabos na viewers and listeners kang PBN DCGB. Reynaldo Tabe. Thank you so much, mga tugang. Si Kong Pido Garbin Jr. Na imbitaran duman sa Warsaw, Poland. Hanapon ta itong komunikasyon na fornisan man kita. Mahiling ta ito. Sandali, asaan na ba yun yung kuan? Tanganing makunyanta. So, ngaran. Basta duman ini sa Europe, sa Poland, uyogun mo an. Warsaw, Poland. Atindiran ni Congressman Pido Garbin Jr. Nakuha ko na sukonekta. Siya palan, author ka ito. Kan siya congressman pa, manungod yan sa mga pag-regulate kan vape. Yan, okay. So, kanaan, so, isi-share niya duman sa nasa yugon man European Union na ito. Yan, KAC Communications Limited, yan, sa London ini, ay sa Warsaw, Poland. Yan, Regulation Case Study, yan, Global Forum on Nicotine, June 21 to 24. Yan, tabi. Global pati ni, yugon mo an, bilog na kinaban. Si Grzegor Król, Director, yan, KAC Communications Limited, yan, tabi. Ay si Tata Kaloy na sasis. Ano itong, kung may, ano ini, ay, Papa Mar, si Tata Kaloy, si Kapitan Kaloy na sasis, interesado sa BHF Radio. Yan. Tata Kaloy, taod-taod bago kita magpara, ipakahur, apudan ta ka, Kapitan Kaloy sasis. Sa tuyang pag-iribadig di sa DCGB dati, ipagkahoron ta ka ki Indemar. Yan. Tanganing makuan mo kung anong klaseng radyo. Iyo, nagakuan ni si Indemar. Tabi, igwanin kontak ini. Mga maray na klase pati na radyo. Nagkikring ang cellphone ni Kapitan. Oy, Kapitan Kaloy, good morning, on air ka sa programa. Taod-taod, pagkatapos ko, ipakahoron ta ka ki Director Mar. Ay, iyo po. Salamat na maray. Ma-purchase ka mo sa barangay? Iyo. Pirang units? Iyo pampigaanohan mi kung pira kapos. Depende after siguro makauron mi si Aha, si sige. Papa Mar. Iyo. Thank you so much. Mga pirang minuto sa sana, nami-miss ko na agihan dyan baga sa Kamalig, na mawala ka halidigding Ligaspi, dyan sa may kapilya, sa Kabangan ba yun o sa Lugan? Yung muna na susunod sa agihan mawala-wala ako duman, tanganing mga tanod mag-aktibar. Aristaron ako, dadarahon ako sa opisina kan Kapitan. May naghahanap ng mainit na kape sa opisina. Sige, tabi, tataon-taon. Pag extra kang programa ko, ipakauron ta kay Indemar, tabi, ha? Iyo, tabi. Salamat na maray, tabi. Thank you so much. Thank you so much. Apo. Mga tugang si Kapitan Kaloy Sasis dyan sa Kabagan kan Kamalig, dyan sa may salugan. Nakakuan kita. Pwede na tabi, Tata Nems, na mag-extra kita kasya o pwede pa kita ng 8 na minuto. Indemar, interesado si Tata Kaloy na sasis, mabakal na sa barangay nin BHF units. Yan, kanon ta nganing kunyang kani Kaloy, Tata Kaloy na sasis. Kan Banwaan.
Sa kapangarang kambilog na fuwersa. Fernandez. Tingog. Diyan sa luwas, ang news team, Pading Jomar, Pading Jim, Chief Jim, Compadre Al, si Ann, si Joshua, sa Manibelaan Mata, sa Kalzada, Henry Mata, Control Technical, Tatanems Flora, Andy Mardela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mustasa, G. Musbarios, nagtatabang man si Nicole Ann Gloriani, Trecia Marilitana, since Richard Astor on assignment dyan sa Dapdap, sa Mission Church. Viva Senyor Santo Cristo, kapiestahi pungon yan, ha? Salamat kan sa ido pagantabay. Masunod tulos news direct Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.